guys, good afternoon po. Ito po ang sitwasyon natin ngayon. Ayon sa forecast, kakaroon ng storm ngayon. So ang temperature natin ngayon is -1, feels like -8. So malakas po ang hangin mamaya. So kukunan po natin yan. Abangan nyo po. Bago at intro muna tayo. Welcome po ulit guys. So update po, yung ibabagsak ng yelo mamaya is 1.75 cm. So mataas po yan, kaya lahat po mag-iingat. Mamaya kukunan natin kung magkakaroon tayo ng pagkakataon ng kunan yung storm. Pero hindi tayo magtatagal sa labas, baka mamaya stuck tayo sa road, kaya kailangan ingat-ingat din. So abang-abang lang kayo guys. Thank you for watching. The final new at 2 for this week. Oh, and it's a good one. Brand new artist and brand new song for Star FM. The artist is DeLacy. The song is called My Man. If you're digging it, vote on the poll going up on the Facebook page. And if you're not as fond of it as I am, you can also vote in the poll and let us know how you're... So ayan guys, nagsisimula nang bumagsak yung snow, kaya makapal po yan. Sana mag-iingat po lahat. Thank you for watching guys. Update lang po. Unang snow niya. Kumusta ang unang snow? Malamig? Super. Hindi na makahakbang. Dito tayo sa ano? Unang bugso ng snow. Storm pa. Snowstorm. My God. Kapal agad. 1.75 cm. Pagdamag. Mamili na kayo pre habang maaga pa. Mamaya makapal na yan. Ito ang weather condition ng Manitoba. Bago-bago, hindi pa na lahat nalaglag yung dahon. Ayan na, sinanatan na agad ng ano, snowstorm agad. Litong-lito yung mga ibon, no? Yung mga dahon, kapit lang. Yellow.
niya, kapal bigla eh. Thank you. Thank you. Woo! Ng yelo. Kapal agad ng yelo. Ay. So, ayan po yung sitwasyon natin sa labas ngayon. Buong magdamag. Ay, grabe. Kapal po talaga ng yelo. Mamaya mga sasakyan na yan, hukayan yan. Ibang highway ngayon, malamang sarado po. Ayan, nag-yelo na yung bintana ito sa room ko. Ingat-ingat po, ingat-ingat. So ito po yung sa likod ng bahay. Ayan po, sobrang kapal. So kahapon, may dahon pa yan. Naubos na dahil lakas ng hangin. Ang kapal agad oh. Snow. Thank you for watching guys. Tsaka thank you sa mga nag-comment nung nakaraang video. Mga positive comment. Thank you very much. Okay. Dito ko na tatapusin yung vlog ko guys. Keep safe everyone. Thank you.